guys, it's me Cherry and welcome back to my channel. So for today's video guys is gagawa na naman tayo ng another DIY tipid skincare. So ang gagawin natin ngayong DIY skincare guys is powder milk at saka honey. So kung napapansin nyo, madalas na po ako nag-upload ng mga DIY skincare kasi ito na po yung nagiging niche ko. So dati pa lang guys, before pa ako nag-create ng YouTube channel, yung niche ko talaga is about skincare, makeup review, ganyan po. Kaya nga, quarantine pa at saka hindi pa po tayo basta-basta gagala or bibili na skincare sa labas. So, ang gagawin muna natin is mag-DIY tayo sa ating bahay. Sa mga walang trabaho dyan, lalong-lalo na sa mga mami na nasa bahay lang. So, perfect na perfect talaga ito sa inyo guys kasi mura na at saka tipid lang. And we are sure na 100% healthy siya kasi nga tayo lang ang gumagawa. So, meron lang po akong short video na ipapakita sa inyo kung paano ko ginawa yung skincare na ito. Maglagay ka lang ng gatas na 2.5 spoon at saka ilagay mo ang honey, then haluin mong mabuti. Yung ginagamit ko pong gatas guys is Bear Brand. Pwede naman din ibang powder milk, pero kasi yung madalas na ginagamit ng ating mga Pinoy is itong Bear Brand. So ayan, haluin yung mabuti hanggang sa ano siya, matunaw yung powder milk. So, ito na po yung nagawa natin, guys. Ayan. So, ang gagawin natin is ilalagay natin siya all over my face at saka gagamitin ko lang yung finger ko para ilagay ito para mas ma-absorb siya talaga at saka para makalat siya. So, ayan na guys, nalagyan na po natin yung buong mukha ko. And disclaimer guys, hindi po ako expert sa mga ganito. Base lang din ito sa mga experimentation ko. So, intayin lang natin ng 10 to 15 minutes para ibabad sa mukha. Meanwhile, so, ayan na guys, tapos na po siya. Hindi po siya masyadong natuyo. So, maliligo lang ako and I'll be back. 2 hours later. So, ayan na guys, tapos na po akong maligo at saka ito na po yung kinalabasan niya. Hindi pa po ako naglalagay ng cleanser, cream, or pulbo. So, ito po talaga siya guys. Naglalagay lang ako ng kaunting lipstick. So, ayan siya guys. Smooth yung dating niya. Yung effect niya guys is parang dry at saka hindi siya mukhang glass tingnan. Pero pag ginanyan mo, sobrang smooth niya. So, that's all for today's video guys. Mag-comment kayo sa baba kung isa din kayo sa mga nag-vlog at saka mahilig din kayong gumagawa sa DIY. Mag-comment kayo sa baba at saka bibisitahin ko yung channel nyo. So, that's all for today's video guys. Sana naman nagustuhan nyo ang video na to. At saka sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please mag-subscribe na po kayo at saka i-click na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating uploads. Thank you so much for watching guys. Bye! See you on my next video.